Kasama yung isang kapatid ko, isang isa, pamangkin, natin dalawa. Yan. Saan mo yung tututupid din? Matagat ini yung cellphone. Alam, matagat. Ang basa. Huwag mo kung galawin, di ba mahulog dito yan. Na video na to. Upload na to sa YouTube. Sa mga kapatid ko. Mga kapatid. Ito yung anak. Chocolate mousse. Yan. Tingnan mo to. May ano. Hala, may drone. Drone nga yun. Camera. Oo, pang ano ba pang time-lapse. Mag-hi ka te. Makita tayo sa YouTube. Baka hindi. Ang ganda tiyo. Tingnan mo te. Drone nga yan. Sinong gumamit? Sa gumamit? Mahal yan, te. Makita ka na ng papaano yan, te. Sana yun, te. Nandito kami sa Chocolates. Maayos na dito. Hindi na sila. Ate! Dad! Kami naglalakad naman dito sa Chocolate Hills, pero hindi mukhang chocolate. Green Hills. Sa Green Hills. Ayun, nag-chocolate. Wala pa kasing summer eh. Nalilito ako. Nalililo ako dun. May buwan sa taas. Hindi makita. Itanong ta dito tayo. Tanong sa aming basa. Ay na kami naglalakad. Hi! Ate! Hoy, na taxi. Parahin nyo. Punta tayo na nga. Nakakatakot dito. Uy, ang ganda. Uy, na kami! Ganda talaga tayo. Lalakad kami. Lalakad kami dito. Galing kami sa taas. Yun o. Ang ano ko. Kamay ko. Dandahan naman na sila. Lakad pa mo. Uwi na kami alas 6 na. Dito eh. Uwi
Na, chocolate. napas, Oh. napas, ha? Oo. Napas mo pa mo. Pas, bumeng. Ano yan? Sinampo ko lang yan. Ay, pariban ka ba? Sabihin na. Nagkabanguha ka. Video? Upload to yan sa YouTube. Baby shark, du-du-du-du-du-du. Mommy shark, du-du-du-du. Hoy, hindi, hoy, hinay ka di ay. Taas sa tawag po. Uwi yan. Dagan na mag-upload sa YouTube dahil. Nangapas mo, dahil. Dapat naman. Naman yung flash. Naman yung flash. Napas mo Na-flash sa kasi chocolate. gabi. Ano wala? Grabe, Juba. Pag ganun mo pala, no? Mali na sa ano. Baka babalik na kainag ni nga ng mga kamera ba. Para guwapo, di ay.